former PBA player at dating nasangkot sa maraming gulo may komento ukol kay Jana Mores at reaksyon ng PBA. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. So kahapon ay gumuho ang mundo mula dito sa PBA player na si Jana Mores. Isang masaklap na pangyayari ito para sa isang pro basketball player. Do pang karaniwang kung may tuturing ang mga kaganapang ganito dahil even sa mismong NBA ay nangyayari na ito. Ngunit sadyang di dapat ito gawin ng isang malalaro. Pero kung titignan at iisiping mabuti ay medyo may kabigatan ang kaso nitong si Amores. Kung ikukumpara sa mga NBA players na nito lang ay nabalitaan natin may dalang nakamamatay na armas na nakuha na ng kamera. Dahil direktang banta sa buhay ng isang tao ang ginawa ni Amores. Medyo mababaw lang din ang pinagmula ng gulo ng ating subaybayan ng mga reports online. Nagmula lang kasi ito sa halagang 4,000 pesos. Kung sana'y para sa isang pro basketball player na sa PBA lumalaro, ay masasabi nating maliit na pera lamang. Dito ay maliwanag talaga sa lahat na kahit na dumana na sa isang psychological na gamutan nitong si Amores, ay tila nang ibabaw pa rin ang natural na attitude nito lalo na sa laro. At dito nga sa Pilipinas, kapag tipo ka ng tao na walang ipinakitang maganda sa karamihan, ay talaga namang mauusgahan ka ng sambayanan. Kaya naging reaksyon ng buong Pilipinas kay Amores ay galit at ang karamihan pa nga ay talagang pinagtawanan pa ito. Kung iisipin kasi ay hindi lang isang beses pumutok ang pangalan ng PBA player kung saan ay nangunguna ito sa gulo sa larangan ng basketball. Ngunit tila may isang dating malalaro sa PBA na nagbibigay ng kanyang panig para dito kay Jana Amores. Ito nga ay walang iba kundi si Makmak the Captain Hook Cardona. Sa isang komento ukol kay Amores ay nagbigay ng reaksyon si Cardona at sinabing may chance pa daw si Amores. Dahil kung iisipin ay siya nga daw ay nagkaroon ng 100 100 chance. Ipinost pa nga ito ng PBA MVP at BPC sa kanyang official social media account at may caption na habang may buhay ay may pag-asa. Well, nasa posisyon naman si Cardona upang magbigay ng komento dito dahil ganito rin ang kanyang naranasan noong nawala siya sa PBA kung saan ay nasangkot din ito sa iba't ibang mga gulo na humantong pa sa kanyang pagkakakulong. Kaso ang pinagkaiba lang nila ni Amores ay nangyari yon kay Cardona noong medyo pa-feed na ang kanyang karir sa PBA habang itong si Amores ay nag-uumpisa pa lamang at bilang isang pro player sa PBA ay kailangan din dapat natin ang komento ng mismong liga na nilalaroan ni Amores. Pero nang dahil sa seryosong kaso na ito, kung saan ay na-take over na sa mga kapulisan, ay tanging kalungkutan na lamang ang nasambit ni PBA Commissioner Willie Marshall dito at wala na daw silang magagawa ukol dito kay Amores. Sa ngayon ay naka-inquest na si Amores ngunit ang pagbalik sa paglalaro sa basketball ay mukhang malabo pa ngayon para sa Northport player. Dahil porsigido ang ina ng biktima na ituloy ang kaso kay Amores at sa kapatid nito at kapag napatunayang guilty ay pusi Sibling makulong ang mga ito ng mahigit isang dekada.